Kumayan, ako po ay naniniwala kat sa kasabihang kung ano ang iyong tinanim, iyon ang iyong aanihin. Makumayan, isa pong batang-batang kabinete ng Pangulong Duterte. Ito pong ay walang iba kundi si Greco Belgica. Siya po ang namumuno sa tinatawag na PACC. Makumayan, at ang kanya pong tagumpay na nais ay ang tinatawag na alisin ang amilyar at ibalik ang lupa sa mga Pilipino. As mas pinaga at ang mga sinasabing pagsisingil ng pangongolekta, mga kabayan, ay dapat daw po ang buwis ay tiyak na lalakas sa ating ekonomiya. Sabi po ni Belgica, mga kabayan, na ayon ang nais niyang layunin ay itaas ang antas ng pamumuhay ng mga mahihirap. Dagdag trabaho, reforma sa pagkolekta ng buwis, maging ayuda para sa bawat pamilya kada buwan daw po. At ang pag-alis ng amilyar o tinatawag na real property tax at system na siyang magre-reform para sa labanan ang korupsyon. Yan ang mga nais niya kapag siya po ay naiupo sa Senado. Number 9 po sa balota, ituloy ang pagbabago, ang piliin daw po ay dapat tama. At ang mga taong bumibili, makubayan, ng mga boto ay huwag po daw botohin sapagkat maaring magnanakaw kapag naupo sa gobyerno. Mga kababayan, nung pumasok po ang Pangulo, tinatanong siya. He had a strong stance, kung tawagin, na di daw po maniniwala ang taong bayan kapag walang mamatay at walang matatakot. Kung lumaban talaga naman, ang mga yan talagang may mamamatay. Kaya mga kababayan, anti-corruption, anti-drugs, mga kababayan, ang unang-una po rito, mga kabayan, ay para ma-extend at mapursige na mapabago ang bansang Pilipinas. Ang sabi po ni Greco Belgica, mga kabayan, ang lupa ay bigay ng Diyos sa tao at hindi ang gobyerno. Yan, mga kabayan, huwag nating kalimutan. Ang formerly PACC chief na ngayon po ay tumatakbo 2022 election bilang senador at sa grupo po nila Inday Sara Duterte. Number 9 sa balota. Kaya po may maraming salamat po sa inyong pakikinig dito po sa ating himpilang Rap Radio 96.7 FM Manila. Mula po rito sa newsroom, mga kabayan, ang inyong pong tagapaghatid balita ay walang iba kundi si Lynn Orquesa.